Very good. Okay? Okay? Focus ka. Gawin mo lang yung ginawa natin sa araw. Okay? Ready ka na? Ready ka na? Go. Huwag ka na dyan. Dapat na makikot yan. Go. Okay? So, yan po, ang peripheral niya, kung nakikita mo niya sa baba, pero definitely hindi na nakikita yung 45 degrees. Okay? Malabo na yan. Okay? May nakikita ka ba sa baba? Wala po. Okay, very good. Go. Sige. Okay? Sige, balik. Ikutan mo lahat. Okay, ako hindi na-alal eh, kaya nahirapan ka. Okay, go, go, go. Ikot, ikot. Ikot. Okay, balik ka na sa akin. Balik ka na dito. Balik ka na. Sure, balik dito. Hindi mo tuwa. Ikaw yata kaya mo. O, hindi mo makadaan. Ayun. Alam niya, naka-blind mode ko yan, oh. Okay, very good, very good. Ano, Gigi? Ano, Gigi? Asan ang nanay? Ha? Nood ka ba sa anak mo? Baka umiyak ka, ha? Okay, go, go, go. Okay? Now, sit down. Balik ka dito. Sit down, sit down. Sit down, guys, sit down. Sit down, sit down. Okay?